Birthday mo ngayon ano, baby? Oo. 5 years old, tama? Nagulat ako. Hindi na matignan mo. Bib- ano bibili natin, bebe? Cake? Ha? Cake. Okay. Nagugulat ako. Nagulat ka na. Hello? Nagugulat ka dyan. Hi guys, ngayong araw na to, birthday ng aking pamangkin na si Rainsel. Rainsel, lalay ka. Dali. Di ba birthday mo ngayon? Ano ka? Siya yung may birthday ngayong araw na to. 5 years old na siya. Mamaya, bibili kami sa Save More ng panghanda niya. Handa abli. Kahit ano no. Pwede na. Sige, doon ka na kayo, ano. Pupunta muna kami ngayon ng Central Mall para bumili ng mga ano panghanda niya ngayon. Sinalas ko. Ha? Sinalas ko. Di ko alam. Kuya, dito na lang tayo. So, magsusuot muna tayo ng face mask kasi kailangan. Buti nga ngayon wala na yung face shield. Ito na lang. Batito! Mm. Huwag pa din na para di matumba. Bye-bye!